Ay, ayun, kumusta kayo guys? 2 milyon. Grabing wala ang hindi to. Ayun, kumusta kayo guys? 5 na yung tao dito. Sino po kayo mga nandyan sa baba? Tingnan natin. Live chat. Tamsak Lourdes. Thank you po Ma'am Lourdes, thank you. O singkit. Walang ilaw ngayon dito. Lourdes. Ayun, salamat po Napanood po yung sa Facebook ko, Singkit Mysteries. Salamat po Lourdes. Dito rin mas malakas. Kasi dito yung sentro ng Bagyo. Hindi pa loads. Panoorin mo doon sa may Facebook page ko. Po, mas okay yung pagkining YT. Para mas okay naman yung YT ko. Marakal na rin upload ng Facebook ko. Pong Bogard. Pong Edson. Ala, hinachok ni king kusina. Ay, ni king kusina. Lapas sulo. Pila mong battery na ining ka na akong battery ng cellphone. 28. Lalawin ke. Apon gem. Dalumdum. Wala akong alang sulo. Apon gem. Masigan ning uran kini. At yung kini sentro na yung kay Bagyo. Kini king Central Luzon. Basta ingat Lods. Bal may tang ketang ikit mo ba apon jam ketang pipaglutuan. May halasak kita. Kung balo mo. Tama, singkit. Tama ka. Loko talaga pong yung gem builder. Kay Carding. Carding. Bisa ka, gem builder na mga po gem. Sige, salamat, singkit.
Wala, madalamdam king kilwal eh. Alike kay. Pakit tayo. Namin lari. Ay, kaya ka pa mo rin matutog pa rin eh. O tumarap mo. Ilang flashlight? Nasa galing nga yun eh. Kasi makabangkay ko na kasi kanya. Check yan? Wala. Tinikan me. Ano yung flashlight? Tapos pati wala yun kaya hindi kami nakapatap yung Kumusta da ima? Actually lagi ni makagising la karding kaya pala li ako dani ing probinsyano. Giwa di yung bagyo. Wan eh. Mag-alarmitang kay en nanta. Ay kaya kita flashlight. Akalan tukingero oh. daragdaw mo pare. Ano ka? Oo, alam mo yung yan mo. Daragdawan me. Ang flashlight mang nyacho. Anto lang ke? Kiyaki? Alamang gas, gawa kang sulo. Atin, flashlight. Ayun o. Yan. Ay, Atin flashlight. No, kaya balon din ang binili. Ito lang ke. yang nga ako itang kaya ng sinaliwal kaya ng lelo ba? Uy lang sulugin kay. Ay, patatapin mo yan o. Sikan, wow. Lalo na yung kusina. Oh. Nangalanting oh. Ayun kusina. Oh, lami. Itang ikit mo dati pang andiyan ayun oh. Ayan. Ito dalam daw. Lala lang kay. Sulo. Katula ng kay Abogard. Sikan ning angin eh. Wah, pati ring datangyero may nga tanggal na yata. Kaya tang babo. Kakalantog. Saglit eh. Sige ba? Sige. I-plus lang tayo sa Bukas na niya. yung cellphone mo. Paganahin ko yung flashlight niya. Ito pa naman alas ulo. Kaya parang ako. Ay, ako may atutug tumari ko. Diyan nga lang pampan kumari niya, mga lang po mo yan. Bukas ka niya, lawang bitan niya, nalakapitan niya. Eh. Alin na kami patutod kanini. Rinyero, mga lakol. Alita na matutod talaga, ulit kasi ang gatit. Wala nang tuturang kanini. Apong Edson ang pangapong gem. Wala, hindi makatulog yan. Wala
Balo mo. Balo mo, itang nga nakamalaki, unti, sa matito. Ah, ini bala. Ha? Sana montane mo kaya nga lang ni tuturan. May ka-experience ko masigan na bagyo kanita kay itang saling. Ay kay balot ang saling nga pong bogard. Saling? Saling. Saling. O, ita kan. May nira yan, balita saling kalita. Oo nga, ay kay balo. Ita kan nga balo ng. Ay ta balo ng budra. Balo nitang saling. Ah, ala lakas. Ingat kayo dyan sir, sabi ni Lourdes. Salamat po, Ma'am Lourdes. Igarabyado mo kayo yung babo. Ali ka patao kanita. Wapi, ni kay balo ng saling. Kaya pala balo ng mako. Mas matindi itang bagyong disan. Kung nanang bagyo yapong gem. Nanang bagyo ita. Lahit, tanto nang kitang plastic. Kaya akit no kanya kasi ninibat. No kanya niras. Itang flashlight. Mano kanya miras? Itang flashlight. Wala, ang tuturang kanini. Kaya kumila ko buwak. Ngini. Tingsikan na. May ngalaga. ay, putik. Makuha na yung musana yun eh. Itang bagyo ngayon eh. Kakalampag. Itang bim na ano ya? Itang bim na ning bale mi tinali yang sagong damulag. Ah, diyan kitang babo mi, Diyos ko. Pota, may kwaya. Ilibya pa naman kitang babo. Ayun yapon dyan, mi kita nga yapon dyan builder. Ala nang tuturang kanini. Signal number 4 ya pala yung Tarlac, ne? Yung Pampanga yata, 4 rin yata. O 3. Bisa akong magkape, ala kong kay. Tanong ba pali? Ate may palang danon mau? May kasakitan ko yan, may palang danon. May sakto, wala pang tangki. Mabasa yawaring tuturan mo. Kitang babo hapon dyan, kitang babo, may basa. Tutulo ka rin, kin babo. Ano nangyari? Alari, alatang kapatid ko, may kinalapatang kwarto. Kiniking kwarto. Kasi kitang babo, tutulo. Diba itang higit mo dati, kaya ilib. Babasaya wari. Ma'am Yolanda Salvador, salamat po. Jem Builder, si kanya kaya kitang bagyong tinod. Kanako. Ako, di nanta. Ang sabi na. Ma'am Yolanda, salamat po sa pagpasok po. Bagyo mila ko kuwalta. May nap sabi ng abong 1. Thank you host, ingat po. O nga, tagasan po kayo Yolanda Salvador? Dito ako ngayon sa Tarlac kasi malakas dito eh. Walang kuryente. Map na mo ali ka may baklas. Ali, may nga langgala apon gem. Nandin manto kasing flashlight ko akit eh. Kalokan. Ha? Malakas po ba diyan sa inyo, Kalokan? Ma'am Yolanda? Panto nang kita flashlight kaya akit eh. Atsuyanan din tatalang kay may wala.
malakas din ang ulan. Sa amin na malakas ang hangin. Yung ulan, okay lang yung ulan. Hangin talaga pinakamalakas dito. Masigang yung bulo. Sak. Nano may angas. Bogart po ta ing lagyuning bagyong dinalan kaya kaitang dalpak. Minsan malakas ang hangin. O dito rin po, Ma'am Yolanda. Ayun o, narinig nyo yung ngayon. Sobrang lakas. Kaya siguro feeling ko yung mga tao hindi natutulog niyan. Kasi nga, sobrang lakas. Isang kahit isang dog daw. Ano? Imakmakir, gubi sa matutudlaw ni. Itang Yolanda, wadi. Balo itang Yolanda. Yan ang malakas na bagyo noon, Yolanda. Balo kita, Yolanda. Dis nang kita po dyan. Nakatulog na ako, nagising lang ako, sobrang lakas. Oh, dito may kuryente po ba dyan sa inyo, Yolanda? Dito wala na. Wala nang kuryente. Kanina pang alas 10. Anong oras na ba ngayon? Alas 12 na, 2 hours na. Ay, putik. Mete, palubat na ako. Palubat na ako. Oh, sa amin wala. Walang kuryente, Ma'am Yolanda. Ingat po kayo dyan, Ma'am Yolanda. Sa amin walang kuryente. Buti pa kayo may kuryente. Sa amin wala. Ayun, no, madilim. May lowbat ni. 19% na yun. Brave Young Leon. Salamat, Brave. Sobrang grabe ang ulan dito tsaka hangin. Ay. Oo, may bagyo. Bili mo ko. Anong bili mo ko? Napasali na hapon, Jem? Hindi yata ang pasali. Meron. Lagyo na Diana Ampong padala na ka. Uwapin. Diana pa Ampong padala na ka na. Mayroon pa naman, oo. Totoo yan. Carding, alis na. O nga po eh. O mag-end na ako na eh. Hala, wala kang ilaw. Wala po. Brand out. Mag-out na ako. Host at Sintikan kay Bagyo Kabalen Gem. Wapin eh. Kabalen Gem yung iningay Bagyo. Ingat dyan. Mag-end na ako. Kain na mo ini oh. 17%. O tala na ako sulo. Apong Bogart, salamat ne. Apong Gem Builder. Miyuki TV. Brave Young yun. Salamat. Paalam guys.